Hello everyone, welcome to my channel. Mga certified plantito at plantita, mag-ingay! Ilapag na ang itinuturing nyong prized possessions. Meron ba kayong Monstera Deliciosa Albo Variegata na ang presyo 30 to 50,000 pesos? Philodendron Soledad Variegated na nagkakahalaga ng tumataginting na 300,000 pesos? O yung Philodendron Spiritus Sancti na ang presyo kada pot 1.2 million pesos? Kung nalula na kayo sa halaga ng pet plants na yan, may isa pa raw halaman na babasag ng record. Queen of the Night kung tawagin. Dahil ang puti at mahalimuyak nitong bulaklak sa gabi lang daw namumukadkad. Once it unfolds, sobrang extravagant. It grows up to like 8 inches and then mabango. Once a year lang siya nag-flower. One night lang siya open. So pagdating ng umaga, patay na. Tinatawag din itong engkantada o fairies plant dahil ang hinihiling sa bagong sibol nitong bulaklak di umano nagkakatotoo raw. Yun lang, sa mga gustong magme-ari nito, may sa ginto ang presyo. Anong halaman ba yan at bakit ganyan kamahal? I-check na ang mga tanim sa inyong bakuran dahil baka hindi nyo namamalayan. May mga tanim na pala kayong magiging susi sa inyong pagyaman.